What's up guys? It's me Mark Montemayor and welcome back sa ating channel. Okay, so for today's video gagawa tayo ng isang video tutorial na kung saan ito yung trending ngayon sa Facebook or sa iba't ibang social media no kung saan ito yung sinasabi nilang drip effect or sa Tagalog tulo. Ewan ko din kung paano ba naging trending itong drip effect na to, but I think I remember this kind of effect ay nalaman ko na noong college pa ako dahil ito ay ginagawa sa isa rin sa gusto kong app na pinag-edit ito yung sa Picsart. So ngayon ay gagawa tayo ng isang video tutorial on how to make it in an easy way. Ay nako, ewan ko nga rin ba kung buti pa ito kapansin-pansin. Eh ako, di man lang niya mapansin. O ayan, wag na nating patagalin at umpisahan na natin ito.